Mano-manong inapula ng mga bombero ang malaking apoy sa kagubatan ng Sitio Talaay, Barangay Bonglo, Likuan, Baay sa Abra. Ang sunog sumiklab bandang alas 9 ng umaga kahapon, February 3, 2026. Kita sa drone na ito ang lawak ng sunog. Sa assessment ng BFP, 9 na ektarya ng kagubatan ang nasunog. Nagrugi suna da ipigi barangay Lending. Agim na sidag namin dating barangay ma'am, yan ti bantay, so nga tuloy-tuloy mo di kay panag progress na dating fire, naangin iti panawin tata, and mabalimot nga agri-candle ma'am, di pa, kaya kasgay, di apoy. Naging pahirapan ang pagapula ng mga bombero sa apoy dahil walang daan papunta sa lugar. Tuloy, kan dyan eh. Diyo. Hindi po unid, kan na. Tumulong na rin ang mga kinatawan ng MDRRMO sa pag-aapula lalo pat nanganganib na masunog din ang ilang bahay sa paligid ng kagubatan. Adda mo dagi po yung makaibaga ma'am, kung mismo nga kayo nga siya na imatangag mo lang ta nagnanag diti along Abra Kalingarod diti vicinity Tilikuan ba ay diti part itilagang ilang Abra. Adada minsan nalabasak nga ko dito magrugrogi nga po rin dito along National Highway. Dagito mapanag agala iti Abuos, mapanagala iti Biro, iti Hanbi. Yan ti bantay, so bakit di ba't handang inigdap or at dati nabati dati nga nag-apuida, so di nga tayo nga di sa timay sa nga source na magkikita ni ma'am. Maigting pa rin silang naka-alerto lalo pat sasapit muli ang panahon ng tag-init kung saan madalas na itatala ang sunog sa mga kagubatan at kabundukan dahil sa kawalan ng ulan. Agpuskol. Naalarma naman ang ilang residente sa Barangay San Vicente sa Urdaneta City, Pangasinan sa maitim at makapal na usok na ito. Galing yan sa nasusunog ng mga nakatambak na lumang gulong. Bandang alas 5 ng hapon kahapon February 3 nang mai-report ito sa mga otoridad. Agad namang rumisponde ang Urdaneta City BFP, CDRRMO at Urdaneta PNP. Naapula naman ang apoy makalipas ang 30 minuto. Wala naman daw nadamay at nasaktan sa insidente. Inaalam pa ng Urdaneta BFP kung ano ang naging mitsa ng apoy. Angel Arquero, RNG News.